Is it true? Did they even care to validate? We are all public officials and we are all open to criticisms and public opinion and unfortunately, open to fake news. At ito pong pinalabas ng SMNI, isa po itong fake news. Ito pong pinalabas ng SMNI, isa po itong fake news. Hindi po ito totoo. Inatasan ang House Committee on Legislative Franchises na imbestigahan ng Sunshine Media Network International o SMNI dahil sa pagpapakalat daw ng maling impormasyon laban kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sinabi ni Quezon 2nd District Representative David Suarez na napanood niya ang isang programa ng SMNI kung saan tinatanong ng mga host ang umano'y paggastos ni Romualdez ng 1.8 billion pesos sa loob lamang ng isang taon para sa kanyang mga paglalakbay. Nauna ng pinagtatalunan ni House Secretary General Reginald Velasco ang mga claim na ito. Bago nito si former President Duterte na bumanat sa House of Representative ay nilakad din upang makasuhan at makulong sa pamamagitan ni Franz Castro na umaani naman ng lubos na suporta mula kay Romualdez. At hindi pa nga nakuntento sa kaso lang kaya mayroon pang usapin ng ICC ngayon na ang punteriya ay ang mga Duterte. Sa parehong pagtatanong si Ben Tulfo ng programang Bitag ay nagsalita na rin at pinuna ang umano'y hindi paglalabas ng kanilang mga liquidation. Kaya naman ang tanong, susunod na ba si Ben Tulfo na kanilang haharapin? Exciting, extraordinary expenses na ngayon ay kilala sa sinasabing eh, extraordinary expenses ay ang pork barrel. Na dapat ay nilalantad sa taong bahay sa pamamagitan ng liquidation, hindi certification. Ito yung mga pagkilos na tinatanaw ng mga political observers. Ito ho'y nag na yung sinasabi mga pressure moves o gantihan. Sa simpleng salita, palambutin ang mga Duterte sa larangan ng politika. Ang pinagkagagastusan ng lahat na pondong ibinigay... Pondong ibinigay sa mga politiko na dapat malaman ng mga abay ng publiko. Partikular sa Kongreso, Pondo sa Kongreso, Senado, pati mga departamento, lahat ng yan. Ilantad nyo kung, kung anong pinagkakagastusan ninyo sa pera ng taong bayan. Ito po sa iba. Kaya ilantad nyo na kasi kayo dyan sa Kongreso at sa Senado at sa mga departamento kung saan pinagkakagastusan, anong inyong pinagkakagastusan yung perang ibinigay sa inyo sa pamamagitan confidential man yan. O, huwag na natin isama intelligence, law enforcement yan. Eh. Kung yan yan eh, extraordinary expenses. Pera ng taong bayan yan, galing sa kaban ng bayan. Na kung dati tawag dito, yung lumang tao, pork barrel, pero ngayon, extraordinary expenses. Samantala, ang ginagawang hakbang ng kamera laban sa mga sumisilip sa kanilang gawain ay hindi kinatuwa ng retiradong broadcaster na si Jay Sanza dahil aniya ay. Speaker Romualdez, is it true that you are behind the move to cancel the congressional franchise of SMNI? Sobra na ito. Una, kung mali yung ulat na gumastos ng halos dalawang bilyones si Speaker Romualdez, ano ang tamang halaga na ginastos sa mga biyahe ng puno ng mababang kapulungan ng Kongreso? Is it 1 billion, 800 million, 700 million? Latagan nyo ng kwenta ng ginastos para mapahiya yung reporter o announcer. Pangalawa, kung mali, eh, di sampahan sana ni Mr. Romualdez ng criminal and civil libel complaint yung reporter o announcer para pagdusahan yung pagkakamali. Bakit ikaw, Congressman Suarez ang atat na atat ipasara ang SMNI? Hindi naman ikaw ang tinutukoy sa nasabing report. You were never mentioned in that report. Kasama ka ba sa mga biyahe ni Mr. Romualdez, kaya aligagang aligaga ka na matanggalan ng prangkisa ang SMNI? Sinong nagpapagalaw sa iyo Mr. JJ Suarez? By the way, kaano-ano kaya ng kaibigan ko na mahusay maglaro ng golf na si Congressman Danny Suarez, itong mamang ito? Kasi si Congressman Danilo simulado sa galawan, paibabaw man yan o pailalim na diskartehan. Ilang beses kung pinanood yung broadcast ni Ka-Eric sa SMNI News Channel regarding Romualdez, travel expenses issue, there is nothing derogatory or libelous in part or in its entirety. He was simply relaying a question whether there is truth to an insider information that Mr. Romualdez spent almost 2 billion pesos for travel. The program host even asked the speaker to come forward, explain and clarify the said issue so the public may know. So, anuitung itong privileged speech at Colniquez on Representative Suarez and the urgent move of the House Committee on Legislative Franchise ng mag kuno, flex-flex lang ng muscle pag-may time. Panliligalig lang, para kunwari powerful sila, Ganern? O, istilo lang ba ng mga congressman para maglabas kapag karaka ng additional extraordinary funds sa kanila si Tingog Representative Yedder Romualdez, asawa ni Speaker, na siyang chairperson ng Committee on Accounts at may hawak ng susi ng bilyones na pondo ng Kongreso? In other words, sa salitang kanto, gusto ba nilang bukulan lang yung mag-asawa, para labasan sila ng alam muna, additional funds for their districts? Parang mekes-mekes lang mga inson, pwede? Ayon naman kay Joy Cruz ay, eto naman si Representative Suarez ng 2nd District ng Quezon, nasaktan ka dahil tinanong kayo? Kayo sa Congress ang makakapagpatunay kung paano nyo ginasta ang pera namin. Ilabas nyo ang resibo para tapos ang usapan. Kung makapagsalita itong si David, parang dapat wala tayong choice kundi ang maniwala na honest at hardworking sila. Parang kasalanan na magusisa ng pera natin, gago. Ayon naman mismo kay Pastor Apollo Quiboloy ay. Huwag nyo kaming takutin na tanggalin ninyo ang SMNI. Pag yan ginawa ninyo talagang masama kayo, kasi ayaw ninyong makinig sa tama. Magpasalamat kayo sa bansang ito, merong hindi natatakot magsalita ng totoo para magaydang ang ating bansa, hindi malugmok sa kadiliman. Yumayaman ba ko sa pagsasalita ng katotohanan? hindi, ako pa ang gumegastos sa SMNI ng, laban kasama ang bayan, para harapin ang mga ulupong na ito eh. Malinaw ang nakikita ngayon ng publiko kung para saan bumabangon ang mga kongresista kung para saan sila nagtatrabaho ngayon, di ba? Hindi na para sa taong bayan, kundi sa kanilang mahal na speaker na pinagkukuhanan nila ng kabuhayan, na ang pera ay galing naman sa taong bayan. Ang isyong ito ay binigyan naman ng comment reaction ng well-known influencer na si Noel Landero Sarifa. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. I just wanted to, to rant, no? Kasi it seems that wala nang freedom no yung netizen na mag-ask for transparency from the government because if we ask them about transparency they consider it as an attack no and they are talking about integrity and credibility but they never show us proof no that they are able to use the funds properly and they are able to liquidate that expenses properly ano na lang ano na lang yung ano natin ano na lang yung mapapala natin sa gobyerno natin kung every time that we ask them for accountability transparency eh hindi nila sinasagot ang sinasagot nila sa atin inaatake yung integrity and credibility ng uh, institution natin. So, how can we demand for government officials? And how can we demand our rights as a netizen? Alam nyo dati yung mga bloggers sa panahon ni PRRD. They are very rabid, no? some of them even asking for death ni FPRRD. They call PRRD dictator, pero hindi hindi sila binalika ni FPRRD or wala kang marinig na kinasuhan o kinastigo o ano man. But here now, when you ask them for for transparency, when you try to voice out your opinions, eba, eh, eh, tinatawag ka ng bayaran, tinatawag ka ng threat, no? So, I just hope that this would not resort to another dictatorship and killing the freedom of the people. Hindi lang naman to freedom of press, kasi yung press ngayon, ewan ko ba? Nawala na bigla yung mga kritiko, oh, di ba? And beforehand, before the election, there are very, very, ano, uh, evident critics. Ngayon, they, they seem to be dancing with the tune. So, I don't know, nagbebenta out lang naman ako. Eh, baka in the long run kapag ganito yung sistema natin eh yung taong bayan eh titikom na lang ang bibig kasi natatakot na baka balikan sila ng mga politikong dapat sana eh may accountability sa taong bayan. Pero mukhang wala nang magagawa yung taong bayan kasi every time that they will be asking for government response in certain issue, They are not answering you directly and they are considering you as a threat. So, do you think we still have a government for the people or is it just the government officials trying to be kings and queens of uh, our country right now? Diba? So, I just hope that, sabi ni VP sara, maging mantayo. na maging very observant tayo sa mga nangyayari because if not tayo din yung kawawa no eh ano para tayong ano eh para tayong yung government natin magmumukha na tuloy terorista they are not subject for question they are not subject for scrutiny because ah uh, yun na nga, they will consider you as a threat to the government. So, paano yung mga tao magiging, ano na lang, magiging rebelde na lang, o tatahimik na lang, at mag, mawa, magwawalang bahala na lang tayo, or mananahimik na lang tayo sa mga uh, akusasyon, aligasyon, at mga bagay na kailangan natin ang sagot.